Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Uncensored, unfiltered. Pag-usapan po natin po mga issue po ng bayan po natin sa loob at labas po ng lalawigan ng Pangasinan. Makakasama natin, pabatiin muna natin na nasa via Zoom. Wala akong match sa kagwapuhan ni Sir Ermin ngayon. Fresh na fresh, Sir Ermin. Pagbati po ninyo sa mga taga-subaybay natin, Sir Ermin. Magandang umaga po. Magandang umaga sa inyong mga tagapakinig, Idol Mark. Opo. Sir Ermin, eto na naman, nagdaan na naman po itong ating pong week. Kamustahin ko muna, kamusta po ba ang week po ninyo? Itong nakaraang mga medyo may pag-uulan pa rin. Medyo, pero mga araw naman. Mabuti naman at medyo umihinto na rin yung ulan-ulan. At katakot nga pag biglang bumuhos na naman yan. Ako, may problema pa tayo dyan sa Dagupan. Correct. Itong ang problema nga dito, nakabinbin pa. Ito pong ating pong budget pa din na pagdinig po ito. Pag-usapan na po natin po ito. Umpisa na natin ngayong araw po ng Lunes. Ang ating po mga nagbabaga, syempre, na pag-uusapan, unahin muna po natin po itong budget. How crucial, ito pong budget, Sir Ermin, na talagang particularly sa may mga perennial problem, tulad ng Dagupan na flooding po talaga, ang perennial problem po dito, na maaprubahan direktamente at ura-urada ito pong mga budget na hinihingi po. Alam mo, this is talagang ang presidente dito ang ginagawa ng mga opposition dyan. Dito sa Dagupan, alam mo yung pagpapasa ng budget, kung na yun, administrative na yun, routine na yan Kasi sinasabi naman kung saan kailangan At kung mali ang paggastos dyan, di banatan yung gobyerno. Humihingi na nga ang paghingi ng gobyerno dyan, ng city government, specifically for yung tamang lugar. Mapangkailangan talaga ng syudad. Ayaw ibigay. Ang nakakatawa, nag-a-approve sila ng mga ordinansa na sinubmit ng mga minority. Pina-plagiarize pa. Ito po yung talagang medyo matagal-tagal na po ito na na talagang parang namimihasa na. Kapag hindi napapansin, talagang hindi na asunto, gagawin at gagawin ulit. Ayun na nga Ang pinagkakuhan ko lang niya, inananahayangan ko dyan, yung hindi mag-react ng todo and effective yung minority. Kaya nila Councilor Fernandez, Michael Fernandez, binabastos na sila. Ginagawa na silang tanga. Ayaw naman nilang sumagot ng tama nilang minority. Pero pati yung tungkol dyan sa plagiarism at sasabihin ni Councilor Dada okay lang nag-plagiarize, at least napasa. Anong klaseng rason yun ng mga taong may moralidad? At ito magiging precedence ito. Yun ang iniiwasan natin talaga. Na ito po yung maging norm na parang darating ang time, parang wedding, Sir Ermin, na tanggap na natin. Accepted na yan sa mga politiko Oo. Ano po problema ko, yung iisipin nila, pati sa mga bata, pwede. Anong tinuturo natin sa ating mga generation na ito? Ngayon ko na nakita yan na yung illegal na ginagawa. Pero ang punto, ang punto dito, Sir Ermin, hanggat hindi ito talagang inaaksyonan ng minority din, talagang hindi po makukuha talaga. Diretso yan. Wala silang kwan. Pinamumukha na nga sa kanila tanga kayo, kayong kumilos, kami ang kikilos, kami ang majority. Pag ang sagot ng minority, opo. Ano ba klaseng kwan yan? Kaya ako, nawawala na rin ako ng pag-asa dyan sa sa usapin na ito. Magkakaroon ng solusyon dyan sa sanggunian. On both sides, mali-mali ang ginagawa nila. Yung isa, bastos. Yung isa, tanga. Hindi ko na maintindihan kung ang ginagawa nila.
Parang ano to, parang both side meron pong tinatawag na loophole dito sa pag-take nitong issue na ito. Kaya nga nagiging bastos ng bastos yung isa, pinababayaan ng isa. Parang indirectly, parang ang nangyayari dito sa Ermin, ano nila, kinokondone nila itong ano na ito. Doon talaga. From the very beginning, nakita ko na yan. Akala ko naman, kikilos na yung minority at sasabihin na mali yan. Unang-una yung talaga yung halatang-halata na talagang pinapaikot nila pati yung rule, yung local government, yung sports committee natin dyan sa Dagupan is supposed to be headed by the SK chairman. Hindi naman na member. Hindi naman sila. Hindi naman umalma yung minority. Doon, nag-umpisa na yun. Actually, nung matatandaan ko ito, inalmahan daw ito. Pero parang merong explanation kung bakit na hinahawakan. Ngayon lang, recently lang yan. Recently lang. Nung finally, ipinaharap sa kanila, ito yung government code. Hindi na sila makalusot doon dahil lang doon. So, ginawa na nga yung SK chairman ang kanyan. But that from the very beginning, hindi na dapat pinalampas. Ang nakakatakot dito, kapag ito man po, actually hinihingan natin ng reaction dito, yung pong majority din, dahil nga sa kanilang mga talagang plagiarize na ano po dito po, na mga ibang mga ordinansa na yung sinasabi nga po ninyo, no? Hiningan natin sila ng komento po dito. So far hindi pa naman sila sumasagot, no? We try to send a message sa kanila pong grupo at so far wala pang sagot patungkol dito dahil sa ano po na ito. Ito talaga ang kinukondena natin dito is yung pong yung manner ng pag-take na, for example, yung dapat kung kanino dapat yung credit ay dapat para sa kanila. 'Di ba? Ayaw ipaglaban eh. Ayun nga lang po. Ang isa po dito, ayaw ipaglaban naman nung talagang obviously dapat na sila. Alam mo masama rito. Yung sabihin mo na yung mga ibang ayaw mag-approve ng budget. Yung pag-approve ng budget, ganyan. Meron namang kanyan meron ng president yan Suspindi kagad. Nasuspindi kagad ng ombudsman yung mga councilors. Mga provincial board members. Kasi merong prescription ng pag-approve ng budget Pinalusot siya ng 2 beses. Hindi rin umakto ang naman ng minority. So walang budget. Kaya yun nangyari doon. Ngayon, ang problema dito sa plagiarism, hindi ito administratibo, it's criminal. Criminal yan. There is a penalty. You have number of years to be imprisoned. For imprisonment. Na dapat talagang tutukan. Dapat sapulin yan. Yan lang mismo from it being already an illegal, criminal move. Criminal yan. Pero mo sasabihin ng majority, tama na, okay na yan, kasi pinasta namin yun. Of course, ang ito namang kabila, pinasa nga kasi dahil sa kanila yung idea. Okay? Pero ang paniniwala kong nangyari dyan, akala nila dahil sumunod lang sa idea at hindi nag-object, plagiarism. Hindi, mali. You don't take a plagiarism if you give credit to the proper group or idea. No? Na-acknowledge talaga. In-acknowledge. Wala In-acknowledge sa plagiarized. Yun ang masakit doon. Parang nag-grab. Sa kanila, oo, tama, nagkamali kami, criminal kami. Okay na tayo. Okay na, sabi ng kabila. Ay, nako. Basta magkasundo doon sa nila, gusto nilang mangyari. Parang yun na lang it justifies the means. Pero ang ginagawa nila. Yun nga lang ang mali lang dito kasi it set precedence at hindi lang ito patungkol dito sa loob ng konseho kundi yung impact nito doon po sa mga observant, particularly ng kabataan. Sa mga kabataan, even sa mga teachers. Lalo na nakikita nila. Pero yung mga bata hindi pa nila intindihan. Pero kung mga teacher nakita nila may dumaan na plagiarized, anong gagawin ng teacher? Correct.
Sabi na, sige, pwede na kasi tapos na rin yung kan eh. Mhm. Period eh. Ay, nako. Mas napakasama. Mhm. Ah, I don't think they realize it. About all the councillors in Dagupan, they do not realize that they have started a very bad precedence in morals. mhm. Na walang mala talaga, no We ethics. are focusing to sa usapin po ng moralidad po dito po na siniset po natin Hmm. as an example dito po sa ating pong pamayanan. Yung pipikit ka na lang, may ginawang masama, pipikit ka na lang. Hindi naman pwede yun. Kaya sinasabi nga nila, for evil to triumph, let the good man do nothing eh. Mhm. Okay. Anyway, mabalik tayo dun sa usapin po ng ng budget po ng Dagupan kasi ito po, pangalawang po nito, budget na hearing naman na po itong pinag-uusapan po natin. The main question kasi, ibang kini-question nila dito Sir Ermin yung mga kaalyado ng majority kini-question nila yung pong spending ng billion of pesos daw na budget ng Dagupan. Saan ba dinadala daw ito? Kasi yun ang parang hinihingi natin ng dokumento, yan mga yan. Sa palagay po ninyo, itong klase ng questioning of is it right na ganito po ang ang way of questioning in the budget spending? Considered that as a valid procedure Mhm. if you're a fiscalizer. Mhm. Hindi naman sila fiscalizer obstructionist eh. Yun ang difference nun eh. Mhm. Nilaman nila, nakikita naman nila kung saan talaga kung may anomalya o wala eh. They have not cited a single incident Mhm. na may anomaly sa paggamit ng budget ng syudad. Tapos kung ano-anong hinihingi, kunyari, gusto namin makita yung ganito, gusto namin makita yung ganon, pinakita na. Mhm. Pinakita na. O may nangyari ba? Wala. Uupuan pa rin. Kasi ang kinakatakot natin dito sa Ermin, maulit na naman po itong sobrang tagal ng pag-approve ng budget na ito. Uupuan yan hanggang yung next budget ng 2025. O ano naman ang gagawin ng minority? Kahit na sila Mayor Bilen. Mhm. Alam na nila, sinabi na sa kanila, sampahan nyo ng kaso yung mga yan kasi mali, it's a violation of the local government code. Mhm. Yung hindi nila pag-approve ng local budget, Mhm. ng annual budget tsaka supplemental sa sunod-sunod na yan. Yes. Oo, kasi ang problema dito sa Ermin, nakikita natin yung impact dito sa mga government projects natin na hindi agad may implementa. Hindi nga, kagaya ng pagbili nga lang ng truck, pag-deliver ng mga basura. O yung sa basura, oo. Isa na lang pala nandiyan sa kwan. Yung pa ba, kailangan pa ba ng dokumento para lang masabing gagawin natin yan? Isang malaking tanong nila dito sa Ermin, yung sinasabi nga ng minority daw, etong tawag nito yung listahan ng mga hinahire ng city government kung saan ini-spend daw ito. Ay naku, Diyos ko. kung gusto nilang balikan yung pagkagaling nila sa government, marami silang kaso under Mayor Lim, Brian Lim. Ano ba ginagawa nila? Alam mo, isa-isahin ko sila. Si Councilor Red F. Mejia, Alvin Coquia, Alvin Fernandez, Celia Chowal Lim, Irene Lim, Acosta, Marlo Fernandez. Ano yan? Yung mga tatay nila, hindi na iniisip yung mga respeto binibigay sa kanila ng Dagupan. Sinisira nila. Yung pangangailangan ng Dagupan, mga pamilya nila noon, suportado kagad ba sa tamang paraan? Wala siya. Pinisira nila eh. So, hindi ko alam kung anong gusto nilang palabasin. Ganon din sasabihin ko rin sa minority, sila Michael Fernandez, sila Jixin, sila Dennis Cauto. Ganon din naman sila. Hindi sila gumagalaw. Pinapabayaan lang. Okay. You tell me, ano ba nangyayari sa Dagupan? Yes. Ito, dapat dito ang pag sinabi nating politika at yung diskusyon, particularly ito pong sangguniang panglungsod, talagang yung kapakanan ng Dagupenyo ang unang iisipin po nila na dapat silang nangunguna doon po sa good example ng lahat. Walang pan. Kaya sabi ko hintayin na lang natin siguro ang 2025
at magkaayusan, yun na natin kung sino dapat iboto diyan, Correct. no? Oh. Ang kinalulungkot ko lang, ang pinagyayabang ng majority, susuportahan pa rin daw sila ng iglesia. Ang iglesia nagluklok sa kanila eh. O ngayon, sasabihin naman nila ngayon, okay lang kami kasi suportado pa naman kami ng iglesia eh. Dito lang kami. Meron ba yun? Dapat dito, makita po natin po ang ating pong mga botante na mag-isip po talaga kung sino ang gusto nilang ilagay sa konseho na makakatulong po sa kanila. Oo, kung ano lang. At saka yung isipin nila yung talaga kung sino yung tatayo at lalaban para sa kabutihan. Hindi lang dahil pogi, dahil mabait, maganda. Ay, Diyos ko, wala na mangyayari dyan. Anyway, sa ating pagbabalik, Sir Erwin, pag-usapan naman natin itong ating province-wide naman, patungkol nga po dito sa di umano. Ito, from the regional, pinatawag na sa Kongreso yung iba't iba natin ng mga executive dito na may pogo daw di umano dito po sa lalawigan ng Pangasinan. And even sa Region 1, minomonitor ito. Kaya pinatawag po sila sa Kongreso nung kamakailan. Sila Mayor Paul Batawil, sila Mayor ng Manawag, mga Alaminos. Dahil mga pinatawag po sa Kongreso para i-cross-examine po sila. Kung meron ba talaga. Yan ang pag-uusapan natin at ilang pa mga issue sa aming pagbabalik po. Dito lamang po, huwag kayong bibitiw po mga idol sa ating pong paring programa ngayong umaga po na ito. Punchline! I am at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy, direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline! Nagbabalik po kami, round 2 na tayo, idol, sa ating pong punchline. At kasama pa rin po natin po sa Zoom si Sir Ermin Garcia Jr. Pag-usapan natin, Sir Ermin, kamakailan po may pronouncement po dito, nagkaroon ng press conference pa ang Regional Office 1 ng Pang PPO. Region 1 Pro 1 Police Regional Office 1 at maging ang Pang PPO, meron po sila na talagang sinasabi nila wala daw pogo dito po sa ating pong lalawigan at sa buong rehiyon po ng ating pong Ilocos. Pero pinatawag yung mga mayor. And the mere fact na merong isang mayor na kinukonekta doon sa suspended at hindi na mahagilap na Alice Guo ng Bamban na tiga Pangasinan daw yung lover niya na mayor, hindi pa pinapangalanan eh. Pinangalanan na. Ay, pinangalanan na ba? Pero ang ano po dito, pero Sir Ermin, ang ano po dito is ano ba talaga ang ano dito, ang totoo dito, kasi you have pointed in your column na talagang dapat maging dahan-dahan dito ang PNP sa kanilang pronouncement na wala talaga. Alam mo, nung unang sinabi nga nila yan, na pinadala na pa nga nila yung press release din no pogo. Ibig sabihin, dalawa lang. Wala kaming nakita. Kaming makikita. Alam mo, hindi bobo yung mga criminal syndicate. For their, organized talaga ito eh. Organized yan. I mean, hindi mo nauunahan na sila kasi mayroon na sila binabayarang protection money. Kaya mahirap silang hanapin. Kahit na nakaharap na sa iyo, hindi nila kilala yan. No. Ang problema ito, hindi sa minalalahat ko. Doon sa drugs lang, nagkaroon tayo ng narco-generals eh. Nasa taas sila, kataas-taasan sila. Ano nangyari? Nabuking sila. Nasa narco sila. Ito pa naman na gambling, na wala kang hawak. Yung sa narco, nahawakan pa yan eh. Nakapuro ka pa eh. Lalo pa ngayon na online gambling ang gagamitin.
Correct. internet, etc. and all that. Meron na kasing license din ngayon eh. And the mere fact, Sir Ermin, talagang ang isa po dito ang tinitignan, yung mga protector ng mga general dito po sa Pogo operations. Ay, nako. Ngayon, ang masakit niyan, yung sabihin mo na yung puro gambling lang ang inaatupag. Hindi. Wala masyado kita dyan eh. Ano yan, medyo malawak ang kanilang dito. Crime syndicate itong mga ito eh. Lalo na pag sinamit mo yung internet, okay? Hindi kilala, walang mukha. Susulatan ka lang, sabihin sa iyo, i-text ka niya, sumagot ka, patay kang bata. Scam to the max. Scam to the max talaga yan. Kaya nga, huwag magsasalita ng sarado ang pulis dyan. Lalong na pinagsususpechahan ng tao, ba't ang aga-aga mo mag-deny, hindi naman kayo nagsasabi kung saan kayo tumingin. Basta sinabi nyo, wala. Sir Ermin, ipunto ko lang dahil yung mga ibang discovery ng Pogo sa ibang bahagi ng ating bansa, yung palang mga resort, minsan, kino-convert nila into Pogo Hub. And even subdivisions. Marami na go-operate actually yung even sa drug trafficking pumupuan na lang sa mga villages lang, nagtatago naman nagtatago kasi protected Yeah. So, kahit saan sila pumunta, basta nakuha nila yung general dyan, yung chief of police dyan, goodbye na tayo. Pag well-feed, sabi nga nila. Oo. Everybody's happy sa kanila okay na yun. Tiba-tiba lahat. Hindi na bago yan Kaya mahirap yung sinasabi ng sarado ng pulis. Walang pogo. Mali yun. So tatlo dito ang inyong pinupunto, Sir Ermin, na dapat talagang kanilang bigyang pansin talaga na ang rehiyon natin, particularly ang Ilocos region, ang daming discovery kasi dito maraming mga casino na nagsisulputan dito sa outside ng Pangasinan papuntang Ilocos Part, di ba? Sabihin mo na yung mga gambling casino, etc. Okay na, okay na yun. Okay, harap-harapan yun. Pag sa internet na labanan, wala na. Maraming mahuhuli dyan na mga walang kamali-mali, akala nila lang. Hindi na bali yung sabihin mo ng meron kinikidnap o yung mga hindi makabayad ng utang sa internet, nagpapakamatay. Correct. Ang dami nga natin dyan nauna yan noon sa online sabong, kaya marami nakikidnap, marami papakamatay. Gusto pa nilang buhayin sa Congress. Isipin mo, 1 plus 1 ka, course 4. Doble-dobleng problema ang dadalhin nito, for sure. Malaking problema, hindi yan. Kaya huwag magsasalita ng tapos talaga yung pulis dyan. Kasi alam na ng tao ang kapalakaran dyan. Basta pera yung kriminal, merong nabibili dyan. Yeah. Ang tingin kasi ng mga sindikato na ito, in particular, itong mga foreigner na sindikato, may presyo ang lahat. Exactly. Alam na nila palakaran. Correct. Yun yung nakakalungkot ulit dito sa atin. No? Pinabayaan talaga yan. Kaya nagtataka nga ako, sabihin nila, bakit daw, parang kasalanan ni President Duterte daw ito dahil siya nagbakuan nito. Ba't hindi nila tingin ang sarili nila na kaya nga nagkagulo kasi sa kanilang sa administrasyon na ito na nakikita yung kalokohan Noon may sinasabi nila, wala naman nagpa-file ng kaso. Ngayon lang dahil nagkabistuhan na. Dapat ito nung una pa lang tinignan talaga naman may mga nag-object dyan. Isang nag-object talaga dyan si Senator Alan Cayetano. Ayaw niya ng gambling, ayaw niya sabi, wag kaya kasi mamamatay mga Pilipino dyan. Wala nang magawa-gawa sa wedding. Naalala ko si Archbishop Cruz pa dyan Tumayo the late Archbishop. Senator Ping Lacson. Talaga, wala. Pinagtataguan sila ng mga pulis.
At talaga nag-progress ito. Yun lang ang problema dito. Anyway, ang ano dito talaga, wag magsalita ng tapos ang PNP at tignan po talaga lahat ng anggulo. And ako ang kini-question ko dito dapat is yung strengthening yung tinatawag natin na anti-cybercrime unit po nila. Kasi ang tingin natin talagang mas high-tech yung mga hinahabol nila paano makakahabol ang PNP kung hindi high-tech? Alam mo lang. Undertech. Ito pa nga sabi ng gobyerno, huwag kayong gumamit ng mga unregistered SIM cards. Araw-araw nakakatanggap ako ng SIM ng gambling, ng kuno-ano. Mga offer, sir. Lottery, kuno-kuno. Ng mga SIM card. Nasa NTC. Yes. Sabi nila, hindi nila papayagan yan. And dapat talaga dito, kung kunyari may mga ganyan, tas nag-report ang isang customer sa kanila, dapat identified nila kung sinasabi nilang lahat registered. Ayun na nga Ayun, pati yung wala. Kaya sinasamantala rin yung mga sindikato yan. Yan ang problema. Anyway. Punchline! Itong last na topic natin, sir, August 15, ang full implementation nito. Reflectorized vest at saka mga garment na napag-usapan na rin natin to last Monday, sir. Ngayon, full implementation daw itong darating na bukas makakausap natin yung primary proponent nito, si BM Rosario. We invited him to talk about this full implementation. But ang dito, ang pinaka main question dito is the efficiency and effectiveness ng ating pong mga kapulisan in implementing this kind of ordinance. Seryoso ba sila? Hindi, alam mo, makikita mo lang yun sa proposal ng police na sabi nila, we give the community 3 weeks para malaman nila ito. Hindi nila malalaman. Ayaw nilang gumalaw. Yung isang tanong nila dito, Sir Ermin, kasi ito may actual na natanong natin yung mga ibang mga nagmomotor at saka mga kapwa natin na nagpapasada, yung mga nagpapasada, nagmomotor. Ang tanong nga nila paano nila malalaman kung first o second offense daw yun? Ayun na nga. Wala silang kwan dyan. Kailangan nakatatak yan sa lisensya nila o may database yan. Na parang isang lang, alam na, second offense mo pala. May multa ka na. Ang solusyon ko nga dyan, kung gusto nila talaga ng todo effectiveness yan, gawin sa barangay. Iyon. Iwanan sa mga barangay kasi sila nakakilala kung sino yung kamote dyan. Ayaw sumunod, ayaw ganon. Kaso lang, parang tulad dito, sir, sa usaping pogo, mapapakiusapan itong mga ibang Hindi, at least, magkakahiyaan din sila sa barangay. Yung kwento ba na, nahuli si ko na ganito, ganyan. No. Makakuha nyo, kagaya ito nga sa i-reflectorize na ito, from the very first day sana sinabi, nag-sample na sila, kakalat. Correct. Kakalat yan. Sa mga marites, naku, grabe yan. Nahuli si ganyan kagad kasi hindi nila alam, dapat walang helmet. Pati helmet, hindi ka nagagawa. Actually, last week, kausap natin ang tagapagsalita ng PANG-PPO. Question natin din ito na yung kanilang kaseryosohan dito dahil may mga iba parang ang kinakakipit balikat lang nila na wala yan, hindi yan siseryosohin, ilang buwan lang yan. That's the thing. And yet, anak ka, Irene Vitol, sila pa ang huling dumadating sa aksidente ng motor. Another thing na na dapat may dito parang merong ginagawa na tawag dito, direktiba ang Chief PNP ngayon na yung minuto ng pagresponde dapat doon sa mga crime scene at saka doon po sa mga kailangan po ang pulis, dapat daw parang 5 minuto. Dapat less than that. Wow. Sana nga. Sana all. Ang tanong dito, paano gagawin yung ganun kabilis na responde? Hindi ko nga alam Alam mo sa karamihan din ng mga patrol car nila, motorcycle, hindi sila gumagala Nakita mo na ba nakapark ng isang kotse doon sa highway? O motor na umiikot? Wala. Pero nandiyan sila pag merong motorcade, gabing VIP. Dapat seryoso sila dito yung and recalling, etc. Ang focus talaga nila is the peace and order. Yung mga basic kanya, ang peace and order kasi is preventive.
Ang ginagawa nila, hinintay nila magka-aksidente, magkapatayan, tsaka sila nandun. May nagkakaganon. Kasi alam ng mga tao, hindi sila siniseryoso ng pulis eh. Correct. Kaya nga walang disiplina. Sabi okay yan, pwedeng pakiusapan, pwedeng lagyan. Naku po. Anyway, sige sir, maraming salamat sir sa ano po natin, no, another fruitful discussion po natin ngayong umaga. Punchline. And sa Lunes na naman, panibagong issue na naman tatalakayin po natin. Pero anyway, again, sa lahat po ng aming pong mga nabanggit po dito at ano po namin po ng mga issue, bukas po ang aming istasyon para po sa mga panig po ng mga individual na nabanggit po sa ating pong discussion this morning, na ibigay din po yung kanilang respond patungkol po dito. This is actually, one of the responsibility po ng media po talaga to become watchdog of the government. Watch talaga yun, dapat. Huwag nilang asahan na ang media puro good news PR, puro PR. Walang mangyayari. Kung lahat po tayo PR lang. Sabi nga nila, actually PR... Pag nangyayari yan, alam nila, Pogo Media na yan. 7:09 na po oras po natin. Overtime lang po tayo. Maganda po yung discussion po natin. Sir Erwin, maraming salamat po and God bless po. Ingat po kayo. Ganda rin sa iyo. Okay, thank you. Thank you, Mark.